Ganito po kasi sir, last week po sir, nakapag-order po ako sir nung ano po, gulong po para kay daddy po. Tapos ngayon lang po kasi na-check and binuksan dahil ako hindi ko naman alam kung ano yung mga klase ng gulong. Binuksan po ngayon ni daddy, may ano daw po sir, may damage daw po sir. Okay. Surprise! To you! Happy birthday to you! About the challenges, but also life is full of amazing surprises. Hello J-fans and people of the Philippines. Alam kong na-miss nyo ko at ayan na nga, nagbabalik ang inyong nag-iisang Kuya Steph, ang exercise ambassador. At ngayon nga, yes, masyadong maulan nga pero hindi pa rin kami titigil at hindi kami magpapaantig kung ano man ang mga dala namin sorpresa ngayon. Yan ay ahatid pa rin namin kahit na meron tayong unfavorable weather condition. Okay, so ngayon wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Tingnan muna natin ang mga items na dala-dala ni Kuya Steph kasama ang JFS team. Okay, so as you can see, napaganda ng ating setup ngayon. And at this point, meron tayo yung tatay na si Surpresahin. Ayan. So sino kaya sa nasa larawan ngayon ang ating Surpresahin? Si tatay kaya? Yung naka-icon o itong si tatay na napakaseryoso. Malalaman niyo yun maya-maya lamang. Okay, so meron tayo ngayon ang bilao ng puto, meron din tayong bilao ng pansit, and of course yung ating combo food, meron yan lumpia, and of course chicken at marami pang iba. Meron din tayo ngayon, syempre babasahin natin yung kanyang letter mula sa ating surprise seller, and of course dahil advanced birthday celebration ito ni tatay, hahandugan pa rin natin siya ng kanyang pangmalakasang raffle balls cake, and syempre meron pa tayo dyan 2 minute pizza, and ano pa ba, we still have this cake na mamaya may pasabog na lalabas dyan. Ewan ko kung ano ang lalabas. And of course, meron din tayo ngayong money bouquet na nagkakahalaga lamang na not just 1, 2, 3, 4, but 5,000 pesos. Kaya nga, napakasi ang pagbabalik ni Kuya Steph at ganitong ka-grande agad ang ating card track. Bago ang lahat, magtutungo pala tayo ngayon sa Hanaman Camarines Sur. Bago po tayo magtapos, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts na magpo-post sa inyong screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services para naman palagi kang updated sa lahat ng mga chikas and of course, sorpresa na inahandog ng JFS Petals and Services. Kaya naman ano pang hinihintay natin? Muli, ito si Kuya Steph, muling isisigaw, it's JFS na yan! Muling nagbabalik ang ating pinakapaborito at syempre ang pinakamasayang car trunk dito sa Bicol Region. Muling nagbabalik ang JFS Petals and Services at syempre ang inyong lingkod na si Kuya Steph ay muling nagbabalik para magpasaya na naman sa ating mga subscribers and of course sa ating mga valued customers. Okay, so ngayon papunta kami sa Tibgao, Kanaman, Camarines Sur and ngayon medyo kinakabahan ako dahil medyo hindi ako komportable sa prank na gagamitin ko. Pero sana maging successful tong prank na ito and may hatid natin yung saya at sorpresa and of course dalhan natin ang good vibes. You're back online. You will arrive at 3:41 p.m. Mag-arrive daw ng 3 p.m. Okay, dahil syempre this is an advanced birthday celebration para kay tatay. Okay, so pasayahin natin si tatay at tara na't i-prank natin si tatay ng bonggang-bongga. Ayan, so magbababay muna ako dahil yes, In 300 meters, your destination will be on the right. ngayon. Malapit na kami. Mamaya na lang update ko kayo kung anong mangyayari mamaya. Bye! Tao po. Tao po. Ito po ba bahay ni Sir Danny Datar Caballero po? Hindi, may naghahanap na hindi. Sino po si Sir Danny po? Ay, ikaw po yung may-ari po ng shop po sa Pili. Ikaw po, sir? Hindi. Sino po, sir? Ano na?
May boss ako, may boss ako. Nagbabantay ka po doon, sir. Ganito po kasi, sir, last week po, sir, nakapag-order po ako, sir, nung gulong po, para kay daddy po. Tapos, ngayon lang po kasi na-check and binuksan dahil ako hindi ko naman alam kung ano yung mga klase ng gulong. Binuksan po ngayon ni daddy, may ano daw po, sir, may damage daw po, sir. Okay. Paano man may warranty? May warranty naman. Oo. Anong brand? Silent po ata yun, sir, hindi ko naman po kasi alam, Ay, sir. silent. Hindi ko po silent na. Basta 16 inches po yun, sir. Yung gulong po, sir. Hindi ko lang po, sir, sure kung yun po yung kasi hindi naman po ako nagda-drive, sir. Si daddy. Pag ano mo na lang bukas, Opo. yung report ka dun sa PD, sa opisina namin, then, paano natin, tingnan natin kung ano nangyari ito, nabutas. Opo. Tapos, Kung ano, represent na, depende sa may warranty. Pero kung pinagalaw ninyo, pinag-vulgarize ninyo, hindi na po hindi yung na papay. pwede yan. Pero para na nagbukol, Ay, sir, dala ko po ngayon, sir, yung gulong, sir. Pwede naman po, sir. pwede. Sige na po, sir. Pwede po kayo sumama, sir. Kasi ano po kasi, sir, actually talaga, sir, okay lang, sir. Nagsisisi kasi ako, sir, na bumili ako ng hindi ko nga alam talaga. Dapat kaya, dapat baga bumili ka, mama, ito na po. Dapat, alam mo yung brand, Opo. kung anong ginagamit mo, dapat kailangan sure mo. Kasi pag bumili ka na, wala naman yung return. Opo. Pwede yung palitan, pero walang return. Opo. Kaya nagtatanong po ako kung pwede po sana yun ma-refund. Pwede. Ano po. Pwede naman po Tingnan ma-refund. ko. Okay, tingnan mo nyo na lang po, sir, para at least ano po, Okay. makita po natin, ano po. Kung dala mo, pwede naman. Ito po. Basta sir, ano sir, pwede kong iwan na lang po kayo, sir? Pwede, balik ka nung bukas. Kasi may event ako, sir, ngayon, may ano kami, na surprise kami, sir, may event kami dito. Apo. Iiwan ko lang, ano sir, kasi hindi ko naman yun magagamit at the same time. Hindi ko alam kung paanong gagawin, sir. Ay, bahala. Sige, bahala. Iwan ko na lang po sa inyo sa end. Bukas, babalik ko ako sa kanong. Wait lang, sir. Surprise! To you! Happy birthday to you! Birthday to you! Okay, hindi sabay-sabay yung kanta. Birthday, happy birthday to you! Alright, so naligo. Alright, so dito po tayo, Tatay Danny. Happy birthday po. Pero ang alam ko, ang alam ko, sir, advance birthday celebration niyo daw po ito. Kailan po talaga yung birthday niyo, sir? Next week, Next week, 26. 26. Pero syempre, dahil andito na po kami, Tatay, advance happy birthday po. Thank you. And the reason why naandito po kami, hindi para magbalik po ng gulong na damage, dahil talagang wala naman po kami ibabalik na gulong. Yan, Pero, tama ba? Pwede yan. Sabi natin. andito po kami, Tatay, para ihandog po sa inyo or ibigay ang mga mumunting surprise ito para sa inyo. Thank you. Okay. At dahil nalalapit na ang birthday ni Tatay, syempre pasuotin natin siya ng kanyang massage na may nakasulat na happy birthday. Happy birthday. Okay. Yeah. Hello J-fans and people of the Philippines. Andito na nga tayo sa Barangay Tibgao, Kanaaman, Camarines Sur. And of course, kasama na natin ang ating na-prank kanina sa gulong prank natin. Hindi ko alam Si yan, Tatay Danny. Okay, Danny Datar Caballero. Andito tayo sa Zone 4. Tama, Tatay? Okay. Ngayon, Tatay, tagilid kayo ng konti. Aalamin muna natin, Tatay, kung ano yung mga marireceive nyo ngayong hapon. Ano po? Okay, dahil birthday ni Tatay, hahandugan natin siya ng kanyang Raffables cake. Makakatanggap din siya ng 2 pizza, 2 box ng pizza. Siyempre, meron si Tatay combo food composed of chicken. And siyempre, yung ating target lock ng lahat, ang ating lumpiang Shanghai. We still have ang pampahaba ng buhay, palakpakan naman dyan para sa ating pansit or bilao ng pansit. At syempre palagi may kapares na puto. Okay, ang putong masarap mula sa Ningning's Kakain. Okay, we still have, dahil balita ko, Tatay, tumutoma po ba kayo, Tatay? Uminom kayo? Konti. Dahil tumutoma si Tatay ng konti, bigyan natin siya ng hindi lamang gin, bigyan natin siya ng social na black label. Okay. Nangasing ako nun ah. Okay, and of course, makakatanggap ka rin, Tatay, or makakatanggap din po ang inyong pamilya ngayon ng
money bouquet. Ano po? And syempre meron tayo diyang customized cake na may laman pa po yung sorpresa. Pero mamaya na po natin yan aalamin. Ano po? Okay. Itong customized cake, itong customized bouquet po na ito, or ang ating money bouquet, ay naglalaman po tayo ng not just 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 5,000 pesos. Sumobra tayo. Okay, abonado tayo. Mag-aabono tayo. Ayan, nasaan po ang inyong asawa? Okay, pasok kayo dito, ma'am. Ayos Wow, mukhang kayo ma'am ang may birthday. Hindi naman. Okay, dito. May birthday ka na rin. Kayo, ma'am? Garsons. Okay, dahil nanay, mapagmahal mong asawa at napakabait mo according kay tatay, makakatanggap ka ng 5,000 pesos. Okay. Hindi ka man ang may birthday, may regalo ka pa rin. Pero syempre, ang araw na ito ay para kay tatay. Ano po? Ngayon, nanay, dahil syempre andito ka na rin dahil may regalo ka din po. Tatanungin ko kayong dalawa, kanino po kaya galing ang sorpresang ito? Para sa asawa niyo po, para sa inyo? Clueless po, wala po kayong kung kanino po ito galing? Wala. Sige daw tatay, kanino po? Pag tumama po kayo, bibigyan kita ng gulong, pero damage po. Ayusin ko pa. Okay. Alright, so ano, kanino po? Hermana. Hermana. Sino pong hermana? Marites. Si Marites. Nasaan po si Ma'am Marites? Sa Hong Kong. Nasa Hong Kong. Okay, tignan po natin tatay kung tama po kayo. Ano po? Pero ang alam ko po, jowa niyo daw po tatay ang nagpa-surprise Oh, din. ganda yun. Joke! Tinignan pati ako ni nanay. Sabi daw ni ma'am, ako ang jowa. Okay, joke lang po. Ngayon, malalaman po natin, nanay and tatay, kung kanino galing ang sorpresang ito. Nanlaki yung mata ni nanay. Sabi niyo, may jowa ka, mag-away tayo mamaya. Joke lang, walang mag-away for today's video dahil andito po yung letter at naglalaman po kung sino po yung nagbigay po nito. Ano po? Okay. Check February 19 pa lang, ngunyan pero marhay na ang mainot. And ang pa-birthday ko sa imo, mag-enjoy ka mukhang pamilya mo, Chick. At ipadagos mo ang marhay mong pag-uugali, magalang sa mong mga tugang mo, lalo na sa kuya. Ang mga pangaral ko sa imo kaito hanggang ngunyan, permi mong pigdadangog asin pigsusunod. Hagad ko sa kaginhawahan kang pamilya mo, asin hagad ko din na makatapos sa pag-adal ang duwa mong aki. Na si Aurora, anak nyo ni Aurora, I'm so sorry. Once again, happy birthday, Chick. More birthdays to come, and may our dear Lord grant all of your wishes in life. Happy birthday, kapatid. Okay. Sa tingin niyo po tatay, tama po kaya kayo? Overall, nag-team sila yata. Hindi pa alam. Pero pinaka-message, Kanino po kaya galing ang message na ito? anti pa rin. Ay, si Hermana. Marites. Yes po. And yes, tama po. Mula po ito sa inyong kapatid. Ano po? Wow, napakapalad niyo po dahil hindi niyo pa man po birthday. Sabi niya dito, Chick, February 19 pa lang pero mas maray na daw po ang mainom. Kita baka malingawan. Pasalamatan niyo po si Ma'am Marites na from Hong Kong. Ano pa? Ate, thank you sa gabos na tabang mo, sa muyan, magpamilya. Ingat ka po dyan at God bless you. Ikaw naman po tatay. Hermana, pero sinurprise mo ako Kaya nakapangarong ako Siyempre, surprise Nagihila yan. muna ako sa garden ko. Talagang Sabi ko may bibigyan naghahanap niya. yung mabakaling ay sa uling gulong. Gulong yata. Okay. So sabi ko tingnan ko kung ano pwede ayusin yung gulong o hindi. Pumunta ko dito, hindi ko alam Kaya hermana, maraming salamat sa gabos na tabang mo sa muyang pamilya. Lalo sa akin ko na talagang na tuition. Salamat. Lalo na pag-ibita ko, siyempre, walang iba masuporta. Kaya maraming salamat sa tinawag mo sa kuyang regalo. Ngunyan na birthday ko, miski na ibang birthday ko. Maraming salamat. Sana malawig pa ang buhay mo. Sana marami ka pumatabangan, lalo na sa mga tugang mo, sa mga pinsan o sa mga kapwa mo. Maraming salamat dahil mahaba pa ang buhay mo, makakatulong ka pa. God bless you. Salamat po.
Ayan. Maraming salamat nanay and tatay sa inyong mensahe para kay ma'am. Ano po? And I know masayang-masaya ni ma'am na nakikitang napakasayo nga sa kanyang munting sorpresa. Pero hindi pa po tayo dyan nagtatapos. Ipasok natin ang ating 12 dozen of balloons. Ayan, meron po tayo. Ayan, tatay. Ayan. Mag-aalabata muna po tayo. Pero bago pang lahat, tatay, dito po kayo. Ano po? Hindi naman po ako nangangagat. Dito po kayo, tatay. Okay. Siguro si ma'am na lang humawak nito para makita ang kagwapuhan ng Robin Padilla ng Tibgao. Okay. Ano po? Okay, so nabasa na natin ang mensahe ni ma'am. Ngayon naman po ma'am, dahil andito po kayo, syempre bilang may bahay or bilang asawa ni tatay, kumusta po si tatay bilang asawa? Super mabait, masipag, honesty sa akin. Mahal na mahal. Mahal naman ako. Napaka-honest ni ma'am. Siyempre, may 5,000 siguro na sana all. Isang malaking sana all para kay ma'am. Pag nagkamali, bawiin ko. Pag nagkamali kasi parang babawiin niya ata ito ni tatay. Okay. Ay, hindi ko siya awayin pa rin ito. Hindi aawain, baka mas nagdagay yung 5,000. Ngayon naman po, ano po ang mensahe niyo po sa inyong asawa dahil mag-birthday niya po siya this coming February 26. Okay. Advance, ano niyo po, message para sa inyong asawa? Yun nga ang sabi ko sa kanya. Always ingat sa work niya kasi Yes. nag-drive siya. Tapos, lagi lang ako nasa tabi niya. Mahal naman siya. Okay, ano po ang request ng band? Pwede po bang, ay dahil may mga bata ngayon, talikod muna mga bata. Pwede po bang kahit smack kiss lang dyan, nanay and tatay? Kiss naman po. Ayan. Dahil birthday naman yun ni tatay, isang kiss lang po ma'am. Okay. 1, 2, 3. Alright, nakakakilig na. Ayan. Yan ang ating post-Valentine's Day celebration. May pakis. Gusto niyo po bang mapunta po kayo sa hotel? Meron, bibigyan ko po kayo pang Sobo Hotel. Joke lang. Joke lang po. Okay. Ayan, comment yung kayong mga anak. Pasok kayo dito. Nasaan, ilan po yung anak niyo po? Dalawa. Dito ka kuya. And ikaw din. Ayan. Dito ka na kuya. Yan ang bunso. Ito ang bunso. Parang kapatid ko na din, magkakapatid na kami. Okay. Magsimula tayo kay sa panganay. Okay. Ano yung message mo para kay tatay na mag-birthday na? Message ko kay Dad. Dad, salamat sa suporta mo sa akin. Kahit minsan na hinakapod ko sa mga pangailangan natin, ginagawa mo pa rin yung paraan para masundan yung mga problema natin sa buhay. Salamat Dad sa support mo sa sa study ko. Kahit minsan na wala ka nang aling alaman, tinatawag mo pa sa kuya para may pagkakanda ako sa araw ko sa doon. Kaya pa, ingat-ingat palagi sa pagtatrabaho mo. Gagawin ko lahat, makatawag para makatulong sa'yo. Ay, wow. Yan ang pinakamatamis na reply ng mga anak sa sakripisyo ng magulang. Ang sasabihin, gagawin ang lahat para maibalik ang sakripisyo at syempre para makatulong po sa inyo. How lucky you are, tatay, having this kind of kids na nagpa-promise na ibabalik ang lahat ng sakripisyo. Bihira lang po yun ngayon. Ano po palang pangalan niyo, sir? Ayan, Juke Francis. Nag-aaral po? Oo. Saan nag-aaral? Sa Agaw po. Ligas. Wow! Dentistry. Dentistry, ayan. So, sana matapos mo ang inyong career and good luck sa iyo, sir. Ayun. Ngayon naman, meron pa siyang isang anak, ang kanyang bunso. Ano pong pangalan niyo, sir? Lapit po kayo, sir. Ano pangalan niyo po, sir? Joshua Garcia? Hindi ako bakla. Okay. Joshua. Okay, si Sir Joshua. Anong mensahe mo, sir, para kay tatay or kay daddy? Kunyan lang na nakawag mo siya. Talagang limit ko talaga yung pinakaram. Kahit ako, may malabong pagkaram. Kuya na naman may pag-uling. Kaya, hinang ko, hindi ko tugan niya. Biniglaan lang pero sana si Papa ko tapos ipagpatuloy niya. So, ipagpatuloy niyo din po ang kasipagan niyo ba? Ayan, isang power hug naman. Kayo magpapamilya. Sige na po. Power hug ang magpapamilya. Okay, ang family Caballero. Okay, J-Fans, kasama pa rin natin ang nagmamahal at syempre, ang masayang pamilya ng Caballero. Dito lamang yan sa Barangay Tibgao, Canaaman, Camarines Sur. Ayan, so tabi muna tayo, dito lang tayo. Kung iniisip nyo, J-Fans and people of the Philippines, natapos na tayo sa paghahandog ng saya at syempre, pamimigay ng sorpresa para sa pamilyang ito, especially para kay tatay. Nagkakamali kayo dahil magbabalik ako ng ilang saglit at hahandogan natin si tatay
ng ating mga piling items na ibibigay natin sa kanya. Alright, so J-Fans, we are finally back and syempre may hawak na nga tayong cake dahil promise ko kanina na handogan natin si tatay ng natitirang mga items at ito na nga po ito tatay, ang aming sorpresang customized cake para po sa inyo. Okay, nakasmile na si tatay. Ngayon syempre bago natin ipag-blow si tatay ng kanyang candles, ng kanyang cake, ano po, kantaan ulit natin si tatay ng happy birthday. Okay, pwede po ba yun? In 3, 2, 1. Happy birthday to you. Okay, mas malakas po dapat. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, another one. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah. Ayan, talaga nga namang social si tatay. Ano, napakarami niyang mga items or mga sorpresa ngayon. Ano po, meron na si tatay 12 pieces na balloon, may pabuke pa si ma'am, meron pang mga pagkain, at syempre, yung inumin ni tatay, syempre, hindi mawawala ang iyong cake. Ano po, ngayon, it is the perfect time para po i-blow mo ang iyong candle ng tatay. Pero bago ang lahat, syempre, make your wish, tatay. Alright, so palakpakan and happy birthday po ulit, tatay. Okay. Ngayon naman po, tatay, kumusta po ang buhay niyo po, magpapamilya? Kumusta po? Okay ba? Ayos naman, nakakaraos din. Sa inyo pong bahay yung dinatnan ko po kanina. Wow, sarili niyo na po. Okay. Kumusta po ang mga mga gastusin sa bahay? Medyo kulang pero napapakasya din. Napapagkasa. Kumusta po ngayong araw po mismo? Hindi po ba kayo nagtrabaho? Hindi, Sunday din. So wala po kayo ngayong sinahod or walang sahod niyo? Kasi Wala. rest day. Okay. Dahil special si tatay at kahit namamahinga siya ngayon at hindi nagtrabaho, ako tatay ang magbibigay sa iyo ngayon ng sweldo. Ano po? Okay. So ngayon tatay, ilan ang sinasahod mo araw-araw? Isang araw tatay? 500 plus. Okay, sabihin na natin 500. Gawin ko po tatay 1,000. Okay, gawin ko 1,000 ang isang araw. Or mas higit pa. Ano po? Okay, tatay. Ngayon po, bunutin niyo po ito, tatay. Itong happy birthday icon. At dyan po lalabas ang sahod niyo ngayon. Ano po? Pero hinay-hinay lang, ano, tatay? Okay, so in 3, 2, 1. Dito na po, tatay. Sige po, tatay. Ilan kaya ang sasahurin ngayon ni tatay? Wait lang, tatay. Okay. Sige po. Sige, hinay-hinay lang po. Ayan. Buo na. Okay. Mabubuo atang... Okay, sige po, tatay. Atakin niyo po. Okay. Ilan kaya ang sasahurin ni tatay ngayon? Pero punong-puno na po ako ng cake icing. But it's okay. Ay, wow, may 500. Wow, Prama. Ayan. Meron tayo ngayon from yellow bills. Blue bills na ang lumalabas. Okay. Wow. Ibaba muna natin ito, tatay. And syempre, ipakita natin yung pera ni tatay. Ilan po kaya ito, tatay? Hulaan niyo po. Hulaan niyo lang po. 10,000. Okay. Ito po, tatay, is amounting to, yes, this is 10,000 pesos. And ito po ngayon, tatay, ang sahod nyo ngayong linggo. Wow. Yes, so tatanggapin nyo po, totoong pera po yan. Okay. Pero, nalamutak na po natin ang cake icing card. Okay, ngayon po, tatay, thank you so much po. Ayan, masayang-masaya si tatay sa kanyang natanggap na mga mumunting regalo. And syempre, dahil itong pera, si ma'am ay nakareceive, ang kanyang asawa ay nakareceive ng 5,000. And syempre si tatay naman dahil birthday niya, doblehin natin, nakareceive siya ng 10,000 pesos. All in all, ang yung buong pamilya ay nakatanggap ng 15,000 pesos. Kasama ang ating mga munting regalo. And syempre mula po yan sa inyong kapatid. Ngayon po, any additional message po na gusto yung iparating po? Or baka gusto nyo kamustahin si ma'am dahil syempre, overseas si ma'am, overseas Filipino worker. Ano po? Mana, maraming salamat sa regalo mo sa kuya.
Lalo na sa mga pamangkin ko dyan, maraming salamat. Sa Israel o ano pa man, overseas, maraming salamat. Lalo na kay Papa Badong, sa Lagunoy ganyan. Pa, salamat dahil tinawan ako ni Hermana ng surprise na regalo para sa birthday ko. Mana Ines, Mana Eros, inisip pa man niya ako dyan, Martino, Martiriso, Yuan, maraming salamat, Dinard, PJ, Michelle, Tinten, Ay, wow, isa-isa talaga ni Abigail. tatay. Maraming salamat, Ramil. Israel. Rose, Mary Rose, maraming salamat. Hermana, maraming salamat sa surprise mo sa kuyang regalo. Hindi ko inaasahan talaga. Ako nag-aali. Kaya sabi ko, tatay kung pinapalit, may dudumanan nga niya ako. May dudumanan ako. Sabi ko, tatay kung pinapalit ang mga hagi ko. Hindi ko alam. Pero maraming salamat. Ano pa man surprise sa dumating sa buhay ko. Maraming salamat. Sana marami ka pang matabangan ng kapwa natin na nakakailangan ng tabang. Maraming salamat. God bless you all. Ayan, parang artista si tatay at parang bumabati siya sa telebisyon. Ano. Inisa-isa talaga ni tatay. Once again, tatay, happy birthday po. Ano po? Ayan, dito po kayo, tabi po tayo, nanay. Ayan, tayong tatlo po. And yung mga anak, dito po tayo. Okay. So muli, ayan na, dyan na po nagtatapos ang ating munting sorpresa para kay Tatay Danny kasama ang kanyang napakasayang pamilya. Ano po, dito sa Barangay Tibgao, Canaman, Camarines Sur. Ngayon po, Family Caballero, sa pagbilang po ng 3, tingin po tayo sa camera at sama-sama po tayong magbabayaki. And 3, 2, 1, bye!